Yan mo tentrim ngayon. Uy, grabe naman yan. Bumbun nun eh. Ano ito lamas? Naman. Nagdokol eh. Ulo pa lang yan. Ulo pa lang yan. Sisilip oh. Taman. Laki nun. Laki nun. Laki nun. Tanggal na eh. Ilan eh? So yun, what's up guys? So kamusta kayo lahat? Magandang gabi. So ngayon gagawin natin ngayon, makanganga pa tayo ng isda dito. Gagawin natin yung technique natin noon na sasamirin natin para walang agos na alon. So yun, kasama natin. Yan, so go. Tapos cameraman natin si Jeb. Yan, tapos ang yung lingkod si Kim. And you're watching Kim's Adventure. Sana mamako tayo. Kasama natin yung mga yun, yan, mga may ilaw. So yun, stay tuned. Sana may makuha kami. Silang kalkilit pala yan. Alipatan pala di battery sa motor. Pupunta tayo doon ngayon guys. Yan. Kasama natin. Silang kal yan. Yan. Pinukuha na sila. Sigang ka, ang alamon? Tan. Yan ay. Zero. Alat. Hangin. Ayan. Si Jib. Sabi natin mamaya. Punta tayo doon sa spot. Inaibong ko ni ko kabagis mo ta pagkamuling taman ta dubarang dung par na isuna kasi nga nakatagagaray. Kamulang ta diyan nagdakal kar para diyan ay sakit na. Ababo bal sakal. Ni check kasi si Rami. Si Rami ate man ay. Oh, nagahit na. Nagano doon. Nice. Sana may makuha tayo ngayon guys. May pagkamaada tan alaga na pagkamada. Tingnan natin. May nakuha na daw sila. Ayun, mamaya ulit. Ayan guys, ito yung technique na pinagbabawal. Ay sige, baba ka muna. Baba ka muna. Flashlight ko. Hindi, baba ko yan. Baba ka. Baba ka dyan. Ayan o guys. Oh, ayan, si Uncle. Tinagan mo Uncle? GR. Wala. GR? Dito nga GR ata. Ay, duwa na nga GR. Madi marigatanan. Ni Uncle GR nga duwa. Duwa? Yun, kasama natin. Shout out sila kay Uncle. Yan ang hirap sa mangingisda rin. Gagawin ng lahat. Sama natin. Gagawin natin guys. Ito, tatakpan natin yan. Diyan. Para, kung konti na lang yung agos dito. Yan. Para kasi ito guys, marami isda dito. Yan, makasama natin silang ka. Sana may makuha nga tayo. Yan, kalkilit. Yun yung kalkilit yan. Ayan, sila kalkilit. So yun, update ko mamaya guys kung ano mangyayari dito pag natakpan na to. Tapos dito bababaw. Marami isda dito guys. Sana. Bawa kang gong. So yun, stay tuned. Yan, so yun guys. Dito. Yan, marami na. Happy ka na Jeb. Yan. Bumaba siguro na. So yun, tara, mangangapa na tayo. Diba? Dah kompleto kang ko natin ka doon. Kabuludan to niyang gungan na. Kabuludan to niyang gungan. Aray, short pan lang. Takpay, sanay. Sanay. Saan tao? Ayan lang ulit. Yun. Dua. Nundok ko lima yung sanay. Adam to Jib. Baka makakuha ka. So yun. Laki. Dahan-dahanin lang dito kasi maraming dito hito. May boss. Okay, palta. Alam mo sana dulu. Sini. Sini. Hijit na yun. Nga to. Tuwak samot. Tayo aja na tayo. Kamalang kan Kim.
Banda. Matanig ta. Tali. Labot ka na. Ito niya but. Kam silang pa ata. Ano ka item lang. Wan. Ano tug tayo? Ta. Ano ba ito? Awan. Ano yun? Da. Mga na tayo din upuin ako. Awan niyo pa ni pasuraw. Ay may pababa. Ha? Tay. Diyan lang dali para. Niya but angkol. Pagawa ta mangkol. Tapay ito niya angkol. Tapay ito eh. Awan na pa diyan nakrasara. Lumipad. Umura na ka. Tumayab. Madi na natin ito na ka. Di banda na ko na ba? Ito. Ito na. Ito natin na ka. Natin ang kandali ato. Ito ang kandali. Tatay ang kandali. Ito ba? Talang tayo na. Sinaw na. Na. Sinaw na. Baka baka may epektik ko rin din. Ano na ito? Puwanta. Sige, sige. Nantan. Na? Awan. May ganam lang? Awan. Na bebay? Nabiyag pa eh. Nga bala dyan. Awan. Nga dyan bala. Alam mo. Ipos na igawa. Ipos. Ada dyan agar no makulding mo aja kas yan eh. Tanang galais. Konsuno. Mura. Ang pinamatay aja yung tayo nupi. Mura. Matay aja. Ikot-kot eh. Sige, samot ni. Diyan ikukot eh. Ito. Tama di ba ba kasalat tiwala ko natin eh dagar ka. Tangkang mo lang. Ang nabikado ko sa type ko na. Nukar pa lang aja ng ba. Isirok na tayo. Natin ang kakao mo lang. Ikikom lang tayo ma'am. Iwara-wara mo. Iwaris-waris mo lang tayo ma'am. Tanong magkarapaw. Tumbayb ng kol. Awan. Awan ang kan. Kasi mo yung pakanigid mo. Pakanigid. Tayo. Awan ni. Kasama. Na, kung baka tatrabaho sa mga. Na? Napantay? May kayo sa magay? Na? Ha? Paltat. Ay na. Sini. Hito. Hali. Oh, hito. Kang. Paltat.
Nakikita rin ito sa inyo. Ajay. Oh, Yun. Sabay. Yun. Ada sa takas. Nakikita naman kagkatuloy. Malamang kayo, Kim. Nagdakal. Hindi makuha. Kami, Kim. Yun. Namuraw. Baka nagpasurong kal. Lagay mo dun sa... Huwag ka bimuha tanong ka. Tapos sa galam dyan ko, alap. Ha? Malaki guys. Malaki. Ay, malaki to. Yan na. Malaki to, malaki. Malaki to guys. Malaking dalag. Wait lang ko. Ano ko to? Ito. Para maabot ko. Yun, shout out sa mga X-Rider PH. Okay. Ang laki dalag. Nakaluray na ko pala. Hindi ko maabot. Sana makuha ko guys. Nakakon? Balik siya eh. Ito pa. Hindi na wala dito. Balik. Ay, bumalik ulit. Sa pwesto ko. Kal, garayan kal. Pagkabilan naman, baka makabulos pa yata eh. Hawak ko na guys. Kal, pagkabilan ng kal. Nalad. Anan? Pwede na kal. Lakas na. Lakas. Hawakan mo dyan na. Sama. Punog, tungang. Lamos. Ayun na. Dito. Makauli. Punto lahat ito, Jib. Punto lahat. Ni? Diyan, pakita mo. Ni, punasan mo yung ano niyo. Useless yan, useless. Okay. Yan guys. Ito. Tamos yan. Malaki na rin. Nakakapa ko sa butas. Tsambahan natin. Doon tayo bumaba. Oh, doon tayo bumaba. Dito sa kakil. Ay, nandiyan karpa nga. Atang. Karpada turong kita karpanan. Ano yun? Nagpangat kang malabot. Abot na nga pag Ano nga di ba? Hindi sumusurot yan. Hindi sumusurot. Takal dyan nala yan, Kal. Nakatakong ka. Takal. Hindi ka naman magbago. Nga di kanal na? Kalat. Kalo ka nagdakal. Yun guys, ang laki. Oh,
Grabe, laki. Laki, grabe. Ganang na, ganang. Grabe, ang laki. Takol mo karpa. Ayun lang. Yan. Eh! Ajay. Ada ta? Pangato. Ajay. Karpa, kim. Karpa, atin eh. Ajay. Ayan, takol. Mata mo kan, takol. Takol, takol. Naipit na ba yung sa hakak? Ganun. Lagan. Ay! Oh. Naipit na yung sa hakak. Bali tayo, dapat yun ito. Ang simuloy. Ito. Nice. Nice. Ang laki. Alak dyan, ito nakitutak pa eh. Laki, guys. O nasan boss? Tinay, tinay. Tata. Dapat yung isa, dapat yung isa. Babat tayo. Ayan. Nice. Ang laki. Hindi takol eh. Takol. Grabe, laki mo no. Ganyan pa, kita man ganyan. Binakal. Ito malang tayo. Sayang, hindi mo palaki ng multatay. Siya ko mo nakaalamanan. Kidlong dugod. Sipak atin. Takol. Ababuluan na dyan, nagtakto na ako sa tayo ng par. Ato yung kal. Isang sama atan. Ito. Kitam, ito. Tarpa. May alog na kami. May ito. Ito. Ay. Busin sa man. Tarpa. Kasama lang kadakal yun ay ano tatay. Ato yung kal. Ata dyan may isa. Ito. Tatay. Ayan eh. Dagado ko ng pababa. So ata di timpaw di sangaw. Okay Ato yung kal. na. Orela na patugaw. Ayan may isa na ipit. Sayang naipit ko atin ni madik siya Sige na kumakan. ito pinagsurong dyan. Dagaw. Well. Takol yung karpa may isa. Pagkatakin ng panapagpig sa tingala. Duwa ajay. Duwa. Inayadan tanong may komjet. Sigurad naglawa. Di ko na. Grabe, laki guys. Atara, yun ang dong parking na. Ato yung kal. Ay, sila ma'am. Pakita mo ganda Sila ma'am sa nakal. Pakita mo ganda pa bata makita na. Bukit na siya. Ay, kalakatakata. Naipit at tayo dyan, yung pinanggong parking niya, pinagkatras ko na naipit yan tisakak. So, yan Yun si. naipit ko pa atin ni. Ano dyan? Naipit ko. Kambal na garud na, kurente garudin. Sayang pa bulo sa kulat. Dapat nagturong ha. Ang ka na po. Dapat dyan may isa dyan kal. Dapat dyan. Ikaw ayan. Ay di. Urini ko ka na. Kado ko na pa na. Kasi siguro dyan may isang kal na. Di lang magtudyo ba ba? Sabi sa'yo. Nandiyan ka. Ay, labos. Nulo lang. Ay dyan na dugsulok tatatay. Boss, ano ko pa? Ado mo magturong ka tayo. Hanggang makapurma to. Wal. Karpa na naman tayo. Hanggang mo makapagilabas ka. Kartama lang kayo ko mo. Na. Wal. Titita man natin kalay. Baka na baka takamalak. Tol. Ang kalo po. Ay, one. Ano? Ay, vlog ta. Oh, grabe, laki dito. Ang guray. Oh, grabe. Ay, grabe oh. Shout out kay Gedia. Oh, laki. Hindi, alas hindi niya makasya sa paglagyan niya. Tay manayate siguro na. Madiw manay. Napay, napaktated ta. Dakol ni. Kapaintay na unag. Takol na. Laki. May ko ang unag.
Dali na i-vlog mo agad ako. Uy, nagulong. Sinilitak na. Laman ng kal? Hindi ang kaduwang kapot. Pwede din mong pakanyak. Nagdaalay kung tutak-tubog nga pa. Hindi lang ako marupapo yung uri ipapag taon. Tubog nga. Pero pa doon isa kay. Ano yung kontak? Ano ka? Ngayon malaman na. Maraming ka lang. Cuma lang ka. Dapat yung may isang karpat tayo ng kal. Nalanan eh. Nalanan? Nalanan. Hindi lumipak. Sa kanya tayo. Radyo lumipak. Yun na nakalaba ba? Sumurong dito. Ano? Ito ka lang. Sini. Langoy. Yehe. Pati mata. Jacket, undong jacket. Tadi. Asay! Nalam. Kawan natin pakasya ko. Kasi jangan niya tertulung. Ayan. Apa kanya baba aja baba? Kan tadi dengan baba ka. Takon. Babaw dyan, ito baba. Boleh aja basi lah, di baba aja nanti lah. Yan. Awan, kapag nagterkuryente eh. Dia baba basta eh. Tito ko yung gulong ano. Tama. Natin natin kurkurin pa na eh. Natin natin pakipam. Natin natin kurkurin. Na. Mata. At napasuro ka na ng kal. Ito na kayo magaman. Pisilot lang natin. Siyak man nagkaman. Gam tayo kalagong. Siyak man nagkaman. Jay, dito yan kal. Kal. Ano ito na. Sakay. Ito tibalay na ata. Nasirok na. Malakaw ng kal. Ano pa patigil daw. No. Tsaka nagkamantin siya. Sige ko lang na karon eh. Katangan eh. Kaya ka lang ako. Utang tayo dati ka na gino. Uwang. Awan. Diyan eh. Bahala ata, dakdak kalayay. Basit. Dakdak kalayay. Wala lang mo. Pwede mo. Malala din, nagpiksa ka na. Takol. Ta. Punam. Naglakaran po pamalo. Dakalaya, dakol. Kangin, malam. Nagkalagi, nagpigsa ka na. Napigsa ti ko natin. Yung parang nagpisa ka. Kintutak pa. Tumali ko nga. Baka bumabang ka. Hindi mo nagpababa. Yung parang nagpisa ka. Kamot.
Paano nakabulos sa dyan? Nakabulos sa nakaim-kem. Kaya ito ka. Hindi mo kaya na salat. Ay salat mo kaya. May salat mo kaya hindi mo. Ito, ganda sa tayo ata. Ayan kan, talo dyan, talo juga penjayan, tas may sampai jadi po. Yan guys, tignan din natin yung mga nakuha nila. Yan. Yan mo tentrim ngayon. Uy, grabe naman yan. Napupunan eh. Ano ito laman? Naman. No, nagdokol eh. Oh, ulo pa lang yan. Oh, ulo pa lang yan. Sisilip oh. Taman. Oh. Laki nung karpa dun oh. Laki nung. Tanggal na Ilan eh. Sikay mo yung kalangay. One, that's it. Tantay mo, tanay ko. Sulban eh. Tantay ka, tantay ka eh. Oh, dito guys. Oh, laki oh. Oh, yan. Ba't daktala ito yun? Hindi nakamul ka tatay. Ito naman kayang kalkilit. Oh, grabe oh. Uy, kakarpaan. Kakarpaan. Lakol ka na yan. Atan, matanda, tati, nagatal. Ay, naka-jacket kayo gayam niyan. Jib, palit ka ng camera. Ay, ng battery. Sika pa lang anak. Ay, mata. Tikot ka na yung water lily nga sa mga asa kanyaw. Siguro ay nakadyan ko. Ano ulit? Ayun. Kapoy naman. Laki. Ay. Katanggalan na lang. Ay, isabman ko nga sigod. Nagkabrabaw siya. Naggrabaw. Palpal lang to. Ate, pala mo siya. Palita lang mo. Sibayaksan. Ay, kaya pumunta siya dito. Ano naman? Ah! Hindi ko nakatulong. Ala. Tibo guys. Masal. Diretso yan. Diretso. Maligkalanon kung kumakat talaga. Lewak pa lang. Parte ng laro yan. Mamaya wala na yan. Lewak ko. Ano? Masinikan pa yung kami na dyan. Kapukawan. Kumara. Sa abdi na. Nagrabaw yan na. Yung kasagpaw eh. Ay, dati ako nag-jig kung nandaga. Yun. Tingnan nyo naman guys. Oh. Grabe. Ang laki. Ang laki. Ang laki. Dalawang. Ate ba dyan nakamul ko? Kabatit agad dyan. Ate duwa. Ate duwa. Natay balatan nakamul ko. Na? Tagi na natin pang second na yung nakamul mo. Bukin niya kami kita na eh. Bakit niya inyo lang tadarit na ate lang kanyami. Lagi amin ang tawag ni. Lalaga dumatagan. Dumat kami tanila mo lang kita Ate mabiyag mo. amin nga ako madikayat. Ata mabiyag madikayatan. Ita ko. Kita alamin namin paltatan. Pupuk mo. Kamalat ko. Atat tayo may rip niyo. Sakit talaga. Ayan, mamaya iikan natin. Mamaya muna ilagay ang i-thumbnail ko muna. So yun, sila anak. Ay, kuan sa. Yan. Sila anak. So yun, dito na nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Sana nag-enjoy tayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na yan. Siyempre, tapos pindutin nyo yung bell button para lagi kayo updated sa mga vlog natin. Marami pang pupost ko lang kanina. Post natin ulit bukas para marami kayong mapanood. Masakit yung ngipin ni Boss Dogs. Yan. So yun, salamat sa panonood. See you next vlog.